Hi guys, magandang hapon po sa inyong lahat and welcome to my channel. Ako nga pala si Pili Pistiliori sa Asay TV. Ang gagawin po natin ngayon guys, ituturo ko po sa inyo kung paano natin paganahin yung ordinaryo TV natin galing sa cellphone natin gamit itong HDMI cable. Ito po yung malaki guys, ito po yung isasaksak natin doon sa likod ng TV natin sa HDMI output. At ito namang isa, ito guys, ito yung isasaksak natin sa charger. Kailangan kasi siya guys na magcha-charge habang ginagamit. Tapos itong isa sa cellphone natin. Mamaya ituturo ko po sa inyo step by step kung paano natin i-set up or paano natin paganahin yung ordinaryong TV natin gamit itong cellphone. So ngayon guys, nilagay na po natin yung HDMI cable sa likod ng TV natin. So ang gagawin po natin ngayon, itong charger adapter guys, ilagay natin dito sa kabila. Ito guys. Tapos ito namang isa sa cellphone natin. Kailangan natin ano to? Ganyan. Tapos parang humaba siya. Ito yung cable sa charger natin. Tapos dito natin saksak sa cellphone natin. Ito na guys. Ngayon, ito naman ang ilagay natin sa charger natin. So, ngayon guys, nakita natin nag-mirroring na siya. Ganyan. Ito na ang resulta guys. So, ang gagawin natin, set up natin kung paano natin pagganahin yung TV natin galing dito sa cellphone. Kung anong mayroon dito, makita natin dito. So ituturo ko sa inyo. Pero bago pa sa lahat, kailangan guys, i-download natin yung EasyCast. Ito ang paraan parang gumana to yung TV natin. Ngayon ituturo ko sa inyo kung paano. Ang gagawin natin guys, pumunta tayo sa Play Store. Tapos ito-type natin yung EasyCast. EasyCast. Ito po yung EasyCast guys. Ito po. Ito siya. Ito ang i-download nyo para gumana tong TV natin. Pagkatapos yung mag-download guys, balik natin sa menu. Tapos i-open natin yung din-download nating EasyCast. Ito guys. Ito na. Pagkatapos guys, mayroon
parang wire sa ibabaw na parang zigzag. Itong pipindutin nyo, pindutin natin yan. Ito na guys. Tapos pagkatapos meron nakalagay dito nga build number, about phone, tapos build number at saka developer option. Dito tayo, ito ang pipindutin natin guys, yung failed to connect or set up, try on USB tethering mode. Itong pipindutin natin. Ito guys. Pagkatapos dito na tayo para makita ang TV. Pagkatapos pipindutin natin yung tethering and portable hotspot. Yan ang makita. I-okay natin. Ito na guys. Anong gagalawin natin dito sa cellphone natin, dito na natin makita. So subukan natin Mobile Legends. Ito na guys, nakita ng Mobile Legends dito. So ganyan lang kasimple guys. Napakadali lang i-set up to. Kaya yun lang guys, maraming salamat sa panonood ng video ko. Sana may tulong to sa pagsisikap na sa inyong HDMI cable. Sana makatulong yung video to. Maraming salamat po guys. God bless.